Sunday and tomorrow is Monday. So we're gonna go there because we're gonna celebrate our parents' first anniversary. No, our parents' 24th anniversary. So yes, and we're currently waiting for our boat to arrive. So currently waiting to board on that boat. So yeah. Hi! So we already arrived here at Pearl Farm and it's currently 11:30 and we're about to have our lunch. So I'm gonna show you guys what we got. So hi! Welcome! So alam niyo na kanino nagmana. Sinigang, sisig, turmeric rice, and other ulam. So right now we are at our room now. So I'm gonna give you a little room tour. So wait lang. So I'm gonna go out first. So right now we are at our room na. So it's Mandaya 17. So eto siya. It's very, ano tawag yan? Very, kita mo? Namumula sa kapatid. So it's very spacious. It's very, nandito ako. It's very private. So I like it. So bago pa lang kami nakadating, siguro mga 5 minutes pa lang kami ka-zoom in. Mga 5 minutes. Mga 5 minutes pa lang kami andito. So yes, so right now, okay, dito ako. Diba? My brother is taking a video of me. So yes. So right now, we're gonna pasok. Welcome to my home. So we're coming parang veranda here. And this is our room. So, si Papa. So yes. Ay! So, oh, this is our room. Work na work si Papa. Yes, bakit yung face mo? So yes. So this is the bed. For Siga. Okay, so right now. Diba? As you can see, first time ko rin siya makita. So yes, yan. Meron silang walang laman. So okay, wala siyang laman. And meron silang mga cups here. Cute masyado. First time ko rin siya nakita. So okay. So right now, ito na ang likod. So very many mirrors. So maraming mirrors, which is, wala kami sa house. Charot. So yeah, you can see me and my brother. So yeah, mga things namin. Meron silang mga slippers. So, ito, then ito. My sink, and merong view na ganito. Sana makaskita yung ito ang CR. First time ko rin siya makita. So, meron silang so ito, ganun siya girls. Ganun siya guys. Kapangit na mga. So sa kabilang CR, ito na buksan na. Buksan na natin. CR si mama. Pangit na mama. Ay, nag-video pa yan? Ikaw, nag-video. Ito, dito sa labas. Ay, grabe. Grabe kahangin. It's so nice. Ang mahangin mo lang. Meron, oy. Grabe ka fresh ma. Grabe ka fresh ng air dito sa likod ma. Para maglabas ka ang ano ng pupis mo. So may mga bato-bato siya. It's very nice. And may mga bamboos. So yeah, gano'n. And right now, punta natin si ang veranda with top half. And kasi ito, meron din siya mga, wow, pwede tayo dito sa loob. Kasya tayo. So meron silang safe. Anong ilagay namin? Wala. So may blower. Pwede tayo dito sa loob.
And meron silang ganito. So, maganda pagka-video mo. So, eto. Careful. Hindi ko alam bakit. Mas malaki pa sila sa akin. So, eto, may bed. Another bed. Grabe no? May dalawa pa lang bed. So, eto, tiyan mo, kunin mo yung view. Kasi gusto ni Papa yung mga ganyan na imo. Ayan. Okay, so, kasi natin sa indoor. So, wala pa naman siya. Wow! Hello! Oh, kalanda. Very private, very, ano yan? Hindi maingay. So, yes. It's Papa in here working. Hello! And merong higaan. And maganda din ang view sa labas. So, yan. And later we're gonna go mag-jet ski and stuff. So, see you again. Bye. 지금 우린 함께 할 수 있을까 Baby 네 눈을 보면 알 수 있을까 너도 내 맘과 같았으면 좋겠어 네 조금 느린 발걸음이 나는 좋았어 Barefoot, barefoot Take off your shoes and step in the bed Barefoot, barefoot 우린 같은 온도에 있어 푸른 이 바닷속은 얼마나 깊을까 Hello, the aftermath. Alam ko, feeling ko nahulog siya pero kasakit na. Nawala na straight na. Sana siya? Ate Dre, hawak! Para kong layon, grabe. Now, I'm combing my hair. Grabe. Nawala aking headband. Time na kami sa jet ski. It's a good experience. Yeah.